The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang oras mismo po ba ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Biyernes para magbigay ng serbisyo publiko. At live tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Ragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live rin tayong napapanood sa ating YouTube account. At napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Digital Channel 15 sa Metro Manila at Channel 62 sa GMA For the Box. At mga ka-aksyon, napapanood na rin tayo ang Tabang Ora mismo sa Channel 10 sa Masbate. Umpisa na natin ang ating Tabang Ora mismo. Ito mga ka-aksyon sa ating lambat. Isang batang babae natagpuan wala ng buhay sa isang masukal na lugar sa Lupi, Camarines Sur. Ang hinala, ginahasa muna ang biktima bago ito pinatay. Ang buong pangyayari at ora mismong paglambat sa kasong ito. Panoorin po natin ito. Natagpuan ang duguan at wala ng buhay ng batang babae. Naniniwalaan din ng otoridad. Gabi ng ika-15 ng Marso, isang karumal-dumal na krimen ang tumimbal sa mga residente ng Lupi, Camarines Sur. Isang bangkay ng batang babae ang natagpuan sa isang masukal na bahagi ng Barangay Taanawan. Ilang metro ang layo mula sa riles ng tren. Wala ring mga kabayan sa lugar, kaya't walang posibleng makakita sa insidente. Sa masukal na lugar na ito, natagpuan ang duguan at wala ng buhay ng batang babae. Pinaniniwalaan din ng otoridad na ginahasa muna ito bago patayin. Sino ang nasa likod ng pagpatay? Samahan niyo ako sa pagkalap ng mga ebidensya na makapagbibigay linaw at justisya sa karumal-dumal na krimen na ito. Magandang hapon. Ako, si Nomer Corporal. At ito ang Lambat. Ano ang naging motibo sa krimen? Ako si Nomer Corporal. At ito ang Lambat. Sa lumabas na autopsy report ng PNP, basag ang bungo ng biktima na posibleng pinukpok ng isang matigas na bagay na maaaring naging dahilan ng kanyang pagkamatay. Nakitaan din ng mga pasang biktima at posibleng nanlaban siya sa mga suspect bago siya binawian ng buhay. Sa physical assessment, makikita mo na merong resistance dun sa nagkaroon ng resistance dahil may mga ano din, may mga pasa din sa katawan ng bata, sa upper extremities. Yung mga malalapit doon na malalaking bato, siguro isa doon ang ginamit. Ayon sa PNP, ginahasa rin ang biktima ng mga suspect. Based on initial investigation namin, nag-report kami na initially merong rape na nangyari based na din sa appearance ng crime scene and ng victim kasi na walang lower garment.
Ben, para! Huwag natangalian kayo po na yan. Oo nga eh. Wala po daw dadala niyan. Sakay na po. Opo, dalawang pa. Kwento ni Lola Nancy sa Tabang Ora mismo, tuwing Sabado ay nagtitinda sila ng gulay ng kanyang 10 taong gulang na apo na si Juris sa public market sa barangay Tanggalin mo yung mga Kulakli. bulok na dyan. At tanging skit o trolley ang kanilang sinasakyan papunta sa palengke. Palagi yung asir na, no? Yan yung service namin. Nagtitinda po ako ng mga gulay para rin sa kanya. Pantustos ng pag-aral niya. Yung mga gagawing project, pambayad sa school. Yun po. Sa kasagsagan ng kanilang pagtitinda, ay nagpaalam daw ang kanyang apo na si Juris na mayroon lang umanong pupuntahan. Subalit, nakalipas na raw ang kalahating oras, ay hindi pa raw bumabalik ang kanyang apo. Tapos yun po, ang dami na namimili. Hindi ko na napansin. Paglingos ko sa likodan ko, yung apo ko wala na. Akala ko naglalakad-lakad lang. Dahil hindi na mapakali si Lola Nancy, ay dito na siya nagpasya na hanapin ang kanyang apo. Habang siya ay naglalakad, ay nakita niya si Ben na isang trolley operator. Ayon kay Ben, ay kanina pa niya hinatid si Juris. Dahil dito ay nagpatulong na si Lola Nancy sa mga tauhan ng barangay na hanapin ang kanyang apo. Tapos nagtanong ako sa mga tindahan. Nagpasok-pasok ako sa mga grocery kung may nakaano doon ng bata. Wala man daw. Tapos may nagsabi ko sa akin na, ay pumunta ka niya sa barangay hall, mag-ano ka kay kapitan. Di pumunta ako sa kapitan. Ngunit hanggang sa kumagat na ang dilim, ay bigo pa rin silang mahanap si Juris. Kaya naman agad nilang ni-review ang CCTV sa mga lugar na posibleng dinaanan ng biktima. Pinatawag ko si Chief, agad na pina-review namin sa CCTV at papunta nga dun sa may iskitan. Nakita namin yung suspect. Kaya nahiling ko man po sa CCTV, naarakbay nga ni paluwas mo sa release. Tapos, nahiling di sa release, sakay na ng skits. Si Dua, magkaiba na si Dua. Bandang alas 9. Base sa investigasyon ng barangay at sa tulong ng CCTV footage, alas 9:02 ng umaga ng araw ding yon, nakita pang isang skid operator na lalaki na uling kasama ng biktima at isinakay ito sa isang trolley. Makalipas lang ang kalahating oras, ay bumalik na ang lalaki ngunit hindi nakasama ang biktima. Siya na kaya ang nasa likod ng karumal-dumal na krimen na ito. Marami pa sila Samantala, naikwento rin ni Lola Nancy sa lambat na uling kasama ni Juris ay walang iba kundi ang 19 anyos na si Ben. Ang paalam daw sa kanya ni Ben ay magpapatulong lang daw na ayusin ang trolley. Lola Nancy, pwede ko bang isama si Juris sa release? O sige, pero balik kayo kaagad. Ako lang. Kamay na. O sige, bye-bye. Sabi kaya niya, paano ako ng yung si Juris po nga. Sabi ko, wala, hindi. Nag-alis na po siya, nag-alis na. Hindi ko na po namalayan kung anong nangyari. Dahil dito ay mas tumibay pa ang mga ebidensya na maaring si Ben ang nasa likod ng pagkawala ni Juris. At siya na rin ang itinuturing na person of interest ng otoridad. Kaya naman agad na inimbitahan ng barangay si Ben kung saan nandun na rin ang mga tauhan ng Lupi PNP. Ben, pinapatawag ka ni Kap. Bakit? Basta sumama ka na lang. Ano bang ginawa ko? Sumama ka lang. Siya nang magkatanong sa'yo. Pinatawag ko kaagad yung suspect na sunduin na dun sa Aragay.
para bumalik dito. Agad naman pong sumama dito. Ngunit mariing itinanggi nito ang aligasyon laban sa kanya. Alam mo ba kung nasaan ang biktima? Wala po, sir. Hindi ko po alam. Nagsasabi pa ako sa ng totoo. Makalipas lang ang ilang minuto, ay dito na umamin si Ben sa krimen na kanyang nagawa. Inamin din niya na pinatay niya ang walang kamuwang-muwang na si Juris. Kuya Ben, saan ba tayo pupunta? Malapit lang yan. Tinitingnan ko lang ako. Okay na to, skin. Sandali lang, kuya. Baka hinahanap na ako ni Lola. Hindi naman yon. Kinaalam naman kita. Babalik naman tayo agad. Basta maglalakad na lang ako pabalik. Ba't ang kulit mo? Sasamahan mo lang naman ako. Halika rito. Kuya, wag po, kuya. Halika rito. Tayo, kuya. Halika rito. Halika rito. Halika. Mismong si Ben din ang nagturo sa otoridad kung saan niya nagawa ang krimen. Pagdating sa crime scene, doon na tumambad ang kalunos-lunos na bangkay ni Juris. Yung suspect, siya na rin ang nagturo kung saan niya dinala yung victim. Sa din kami ng suspect kung saan yung crime scene. And then that's the time na by about 10:30 in the evening, na-recover namin yung katawan ng victim. Itinanggi naman ni Ben na ginahasa niya ang biktima bago niya ito pinatay. Dininay niya yung side ng rape. Dininay niya initially. Pero inadmit niya na sinaktan niya yung bata. Tapos sinaktan niya sa ulo. Umamin ka na. Ikaw lang namang huling kasama nun eh. Aminin ko na po, sir. Ituturo ko po, sir, kung saan. Tara, tulong mo sa amin. Saan mo dinala ang biktima? Tara, tara. Diyan po, sir. Positive, nandito ang biktima. Masiyahin, mabait, bibo at puno ng pangarap sa buhay. Ganyang kung ilarawan ni Lola Nancy ang kanyang apo na si Juris. Ngunit dahil sa pangyayari, ay hindi na muli pang masisilayan ni Lola Nancy ang mga ngiti ng kanyang apo. Labis din ang kanyang pagsisisi. Sabi ko, sir, kung alam ko lang kayo mangyayari sa iyo, hindi na kita sinama. Kung alam ko lang talaga, sir, hindi ko na talaga yung sinama. Buot at galit naman ang nararamdaman nito para kay Ben dahil sa tawag ng laban ay nagawa niyang patayin ang isang batang walang kamuwang-muwang. Pagbayaran niya, ang ginawa niya, sa aking apo, nakakahayupan ang ginawa niya. Purman lang nasampa ng kasong rape with homicide ang suspect, hili ngayon ng pamilya ay mabigyang hustisya ang pagkamatay ni Juris. Mahirap man daw ito para sa kanila, ay paunti-unting tatanggapin hanggang sa magilom ang sugat na iniwan ng bangungot na ito para sa kanila. Sa ngalan ng aming programang Tabang Ora mismo, ako, si Nomer Corporal, at ito ang Lambat. Dali lang, kuya. Ba't ang kulit mo? Sasamahan mo lang naman ako. Kuya. Natagpuan ng duguan at wala ng buhay ng batang babae, at ito ang Lambat.
Ayan mga kaaksyon, ang kalunos-lunos na sinapit ng bata sa kamay nitong suspect. Dagdag na impormasyon, itong suspect ay araw-araw na nasasakyan itong biktima at ng lola. Dahil lubos yung pagkakilala ng lola or kampante siya partner, nagawa niyang payagan itong kanyang apo. Kaya lang sa hindi inaasahan at nakakalungkot na pangyayari, ganito ang kinauwian ng kanyang pagtitiwala sa lalaking ito. Nakakatakot na partner kasi parang normal na ang pagpatay sa isang walang kalaban-laban na tao. Samantala mga kaaksyon, ito naman, nitong nakarang ika-6 ng Marso, dumulog sa ating programa si Emma Nellen Orolfo upang manawagan sa kanyang nawawalang kapatid na si Regan Paul Chocson. At good news po, kahapon lamang ay nakatanggap kami ng balita na nahanap na si Regan at kasama niya na ang kanyang nanay sa Mandaluyong City. At makakausap natin sa kabilang linya ng telepono ang nanay ni Regan na si Evelyn Chocson. Magandang hapon po, nanay. Magandang hapon po. Opo. Nanay, kumusta po itong anak po ninyong si Regan? Ito, na kumakain naman po. Ayan, so nakakakain na po siya ngayon at kayo din po, nay, kampante na din po kayo dahil nakauwi na po itong anak po ninyo. Oo. Opo. Sa inyo pong pakikipag-usap, nanay, sa anak po ninyo, saan daw po siya nanggaling? Sa ano po, doon sa Santa Ana po. Sa Taytaan niya. Santa Ana. So, medyo malayo po dyan po sa inyong lugar. Oo, galing po sa Bicol. Opo. So, ano daw yung ginawa niya doon, ay? Naglalakad-lakad po siya doon kasi galing po siya dito daw sa dito sa siyudad, dito sa may banda dito sa may Cubao, banda Nuyong. Daw siya dyan. Yung parang yung ilagod daw siya ng mga yung dinudo daw siya ng ayaw ko kung anong dinudo sa kanya. Kaya nakarating siya papunta daw doon. May mga sugat nga ito dito sa hita. Opo. So kawawa naman po na nakaranas po siya ng ganitong pagtatrato ng ibang tao. Dito sa may kadiligiran po, parang minamati niyang parang masakit. Kaya tinitingnan ko yung mga hita niya, parang may sugat po dito sa may hita po. Opo. Ano pa po, nay? Aside po yung mga na-observe niyo po sa kanya, meron pa po ba siyang mga sumbong po sa inyo base po doon sa mga naging experience niya sa paglalakad? Ano po, yung parang daw siya ng yung banda yung parang naitulak daw niya, natamaan siya, parang nga yung niya, tainga. Mabuti na hindi na grabe. Opo. Kumusta naman po yung itsura niya, nay? Nangayayat po ba? Nangitim? Nangitim po, nangitim na po kasi dati maputi yun, mataba. Opo. Tapos ngayon, kalahati na lang ang katawan niya ngayon. Payat na siya, saka nangitim na siya. Opo, so posibleng mga ilang araw din, hindi po siya nakakakain ng maayos. Siguro nga kasi tatlong buwan na po siya kasi nga nawawala sa amin. Hindi ko alam kung kailan nangyari yun. Kasi may mga sugat pa siya Opo. Opo. Sige po, nay. Sabi ko nga, ma'am, sana nga hindi nangyari sa kanya nga natuluyan siya, mamatay siya. Opo. So yun ang pinaka-importante, nanay. Opo, yun ang pinaka-importante, nanay, at ligtas po itong anak po ninyo na nakauwi po dyan sa inyo, nay. Oo. Opo, ano ma'am yung pakiramdam nyo na ligtas pong nakauwi ito pong anak nyong si Regan? Ano po, masaya naman po ako kasi nakita ko na yung anak ko kasi pati na rin ako, nakakasakit na rin ako kay isip sa kanya. Opo. Siguro mas higpitan yung pagbabantay dito sa anak nyo para hindi na muling mawala to. Tama yan, partner. Matanong natin si nanay. Dahil sa pangyayari po ito, nay, ano po yung ginawa po nyong hakbang para at least hindi na po mangyari pa ito pong paglayas or pagkawala po ng anak ninyo? Ano po,
Sabi ko nga ni sa kanya, huwag na silang ulit na alis sa amin na walang paalam. Kasi umalis siya, hindi naman nagpaalam sa amin. Nakala ko nga, nagsimba siya ng gabi. Opo, so parang dobleng pagbabantay yung gagawin niyo po, Nay. Oo. Opo. Nanay, pwedeng bang maikwento kung sino po ang nakatulong sa atin na mahanap po itong si Regan? Hindi naman namin alam po kasi sabi niya na ano daw siya ng yung ban. Yung parang tinulak daw niya yung banda, sabi niya. Opo. Pero sino ma'am ang nakapagsabi sa atin na itong si Regan nandun sa lugar mismo at paano ito nakauwi sa inyo? Ano po, yung taga doon sa amin po, taga Bicol po yun. Nagtatrabaho yun sa, sa Santa Ana po, papabrika po, nananahe. Umalis po siya ng mga madaling araw. Nakita po niya doon sa barangay na nagpagalagala po. Ayun, so may concerned citizen po na nakakakilala po sa inyo, Nay, at in-inform po kayo na nandun po yung anak po ninyo. Oo, nakita po niya nga para daw yung anak ko nga. Parang nandito si Regan nga. Tapos tumawag doon sa mama niya. Saan na niya? Tawagin mo nga. Sabi niya parang ayaw pa nga lumapit sa kanya. Parang papunta na doon. Paalis na. Yung parang tatakbo na siya sana. Pero mamaya-maya bumalik din ulit. Ayun. Ang ginawa niya, Regan, halika dito. Hindi yung, ako sabi niya, binigyan daw niya yung tinapay daw, lumapit daw sa kanya. Opo. Yan na, hindi siya kaya nakilala yung pumirong tumawag sa kanya. Hindi siya nakilala niya. Kasi gabi yun alas 3 ng madaling araw. Tapos na yung binagyan siya ng tinapay, sumama na po itong si Regan doon po sa kakilala ninyo. Tapos, inihatid na po sa inyo. Oo, suminama na po sa kanya. Tapos pinagbibigyan siya yung pinakain siya. Binigyan siya ng tinapay. Tapos yung mangga, kinain naman niya po. Ayun. So, ang pinaka-importante po ngayon ay nakauwi na po sa inyo ng ligtas. Ito pong si Regan. So, ano po yung masasabi niyo po ngayon ay? Ano po yung masasabi nyo ngayon, Nay, na nakauwi na po ng ligtas ito pong anak po ninyo? Ano po, salamat naman po sa nakakita kang anak ko nga, tinulungan naman kami nga ko nga, makabalik sa amin. Salamat lang din na, yung tinulungan kami nila nga, nakiusap naman po ako nga, iting-uber naman po sa barangay. Opo. So, ang pinaka-importante na, kampante na po yung inyong pong loob at nakauwi na po ang inyong pong anak dyan po sa inyong bahay. Opo. Okay. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, sa ating pagdiriwang ng Women's Month ngayong buwan ng Marso, kilalanin si Ma'am Ednalyn Cristo at ang kanyang nakakamangang istorya bilang isang babaeng nanindigan at patuloy na nagiging karamay ng maraming pure parents bilang isang volunteer at animal welfare advocate. Ang buong kwento niya, abangan. Kaya mga kaaksyon, huwag kayong bibitaw at magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel
asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa indong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Indogabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilid asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indogabos. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurugta sa pagtaoki scholarship sa mga aking na nangangaypuan. Katabang at kasurugta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Lo. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang muya kong party list may plano. Kaya ang suporta ko sa Ako Bicol. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa Malota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong.
ay nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Missibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Missibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilinguan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang ora mismo. Eto mga ka-aksyon, ngayong buwan ng Marso, isang pagdiriwang ating isinasagawa bilang pagbigay pugay sa ating mga nakakamanghang mga kababaihan. At ang tema sa taong ito ay babae sa lahat ng sektor. Aangat ang bukas sa bagong Pilipinas. At bilang pasasalamat, kilalanin natin ang kwento ng isang babae mula sa Tabaco City na tumindig at patuloy na nagsisilbing karamay ng ating mga fur parents at maging ang mga alagang hayop tulad ng aso at pusa. Kilalanin natin si Ma'am Ednaline Cristo at ang kanyang nakakamanghang istorya bilang isang volunteer at animal welfare advocate. Panoorin po natin ito. Parang fulfilling sa part kahit wala kang nakukuhang like financial gain, pero iba yung fulfillment sa puso. Kasi yun nga, sabi ng anak ko, Mama, bakit hindi ka mag-apply sa DepEd kasi licensed teacher ka naman? Kasi ko, Nak, marami kasing nag-a-apply na teachers, pero yung pagiging animal advocate, kunti lang yung nag-a-apply. Madalas laman ng ating social media ang mga larawan at video ng mga hayop na nagbibigay kasiyahan sa atin. Ngunit sa kabila nito ay ang pagmamalupit sa mga hayop, lalo na sa mga aso at pusa. Ngunit saan ba tatakbo ang mga alagang hayop na ito upang humingi ng kalinga at tulong dahil sa pangmamalupit ng mga tao? Si Ednaline Cristo ang namumuno ngayon sa isang non-profit organization na kumakalinga sa mga aso at pusa na pagala-gala sa daan o kaya nakaranas ng karahasan sa kamay ng ibang tao na tinawag na The Albay Animal Rescue Alliance o TAARA. Kwento ni Ednaline, nagsimula ang lahat dahil sa isang pusa na ibinigay sa kanya at kanyang inalagaan. Happened na itong yung kapatid ko na recently na namatay, meron siyang friend din na nagre-rescue ng mga pusa. Tapos tinanong niya, sabi niya, "Te, gusto mo kaming tulungan na marehome yung mga pusa."
Sabi ko, sige, try ko. Ang nangyari, nung nakuha ko siya, the following day, bigla siyang nanghina. So, dinala ko siya sa vet. Pag uwi sa bahay, yung time na papainumin ko na siya ng gamot, karga-karga ko siya. Tapos, yung tipong papainumin ko na siya, yun na pala yung last na meow niya. Ang nangyari pala is, yung cat, nung na-rescue noong nag-rescue yung una sa kanya, may underlying condition na siya. Tapos nung napunta sa akin, doon na parang nag-deteriorate. Tapos doon ko naisip na, paano pala kung yung mga pusa, yung mga aso sa lansangan, kung walang mag-step up para sa kanila? Dahil sa pagmamahal sa mga hayop, hindi na iwasang magmalasakit ni Ednalyn sa kanila nang walang kapalit. Ang prayers ko lang that time is, Lord, kung ito talaga yung gusto mo para sa akin, tatanggapin ko. Sabi nga, di ba, thy will be done. Tatanggapin ko, Lord, kasi totoo, I am really searching pa kung ano talaga yung purpose ko sa buhay. Kasi magulo din yung naging buhay. Marami akong pinuntang trabaho, hindi ako nagtatagal sa trabaho. Hindi dahil sa kung anong rason, kundi hindi ko talaga mahanap yung fire. Pero sa kabila naman ng pag-aalaga sa mga hayop, hindi naman maiiwasan na magkaroon umano siya ng problema sa pamilya. Ang pinaka-struggle ko talaga unang-una is yung sa family. Kasi nga, yung mga anak ko, parang nada-divert na yung attention ko. Sabi ko naman kasi, malalaki na kayo, kaya nyo na. And just imagine kung ilang thousand sa kailangang i-rescue, ilan lang yung mag-step up para sa kanila. Kasi yun nga, sabi ng anak ko, Mama, bakit hindi ka mag-apply sa DepEd? Kasi licensed teacher ka naman. Sabi ko, Nak, marami kasing nag-a-apply na teachers, pero yung pagiging animal advocate, kunti lang yung nag-a-apply. Yun yung patuloy kong pinagpipray. Sabi ko, Lord, kung part ito ng plano mo na palakasin mo ako dito sa advocacy na to, tatanggapin ko. Gayunpaman, mas malaki umano ang pangangailangan ng mga hayop na nasa lansangan. Kaya unti-unti nang natanggap ng kanyang mga anak ang tinahak nito. Nalaking pasasalamat naman ni Ednalyn. At labis din siyang natutuwa dahil ang katuwang niya mismo sa pagiging rescuer ay mismong kinakasama niya na si Samuel. As a partner, lahat ng mga needs na kailangan sa pag-rescue, siyempre nandiyan ako sa Polta. Tapos minsan kahit may trabaho, minsan papaalam ako para lang supportahan siya. Ngunit ang puso ni Ednalyn ay sadyang malaki. Dahil bukod sa pagiging ina, asawa at rescuer, ay hindi lang sa hayop si Ednalyn nag-focus, kundi pati sa kapwa-tao. Dahil hindi niya rin umano maiwasang alalahanin ang mga taong walang matakbuhan. Ano yun? Parang karoon ka ng pag-asa na dito. Kasi may kumukup sa'yo. Para lumiwanag ulit yung mundo. Sobrang pasalamat. Kasi kung bako madam kay tita, siguro inda kong hay man ako ngunyan. Hindi ko aram kung siguro sa plaza na lang girari ako nagkatuturo. Hindi talaga pa pwede, ma'am, na hindi. Kahit sabihin ko na baka hindi ko kayanin. Pero hindi talaga pwedeng, parang yung pag-rescue din kasi na, alam mo yung kwento nila, tapos, tapos parang lumapit sila sa'yo, hindi pwedeng wala kang gagawin. Na parang, baka, minsan inisip ko, baka ako na lang yung last hope nila. Sa ngayon, patuloy pa rin ang pakikipaglaban ni Ednalyn para sa mga karapatan ng mga alagang hayop. Para sa kanya, hanggang siya ay nabubuhay, patuloy siyang magiging kalinga ng mga ito. Sabi ko nga, Lord, huwag mo muna akong kukunin kasi paano sila? Buti kong may papalit. Buti kong may papalit na ganito sa akin or hihigitan ako. Pero kung yung papalit sa akin, substandard, kasi sa akin, wag na lang. Hayaan ko na lang na siguro hanggang sa last breath ko, magkakasama kami. Ang prayer ko na lang talaga ngayon is sana one day, wala nang rescuer kasi lahat animal lovers na, responsible pet owners na.
Isa lamang si Ednalyn sa maraming kababaihan na kayang tumayo sa kanilang prinsipyo sa buhay at marunong manindigan sa kanilang mga paniniwala. Patuloy ang ating pagtindig sa buhay na kaya ng babae na ipaglaban ang tama. Yon, tama ka dyan, Rice. Nakakamangha. Manindigan tayong mga babae na kaya nating ipaglaban ang lahat ng tama. Yun, tama yan, partner. So sa lahat ng mga kababaihan dyan, Happy Women's Month po sa inyo at ipagpatuloy po ninyo ang pagiging bayani sa inyong pamilya, bayani sa inyong kapaligiran, bayani po sa inyong trabaho at sa lahat ng inyong ginagawa araw-araw, manatili po kayong bayani para sa lahat. Tunay na nakakamangha ang kakayahan ng mga kababaihan. Hands down sa lahat po. Ako po ay saludo po sa inyo. At kami mismo dito sa Tabang Ora mismo, nais lang namin na pasalamatan si Miss Remy Araneta Mendones na patuloy na umaaksyon at katuwang sa pagtugon sa mga problema at tinaing ng ating mga kababayan. Iyon. Dahil dyan, Ma'am Rems, meron kaming inandang flowers para Kaya sa'yo. pala, gustong-gusto nyo na ako talagang bumalik. Oh my God, gracious! Maraming salamat. Parang nawala yung pagod ko sa labas. Na ito yung kinahinatnan ng pagod. Sobrang itim ko na po mga kaksyon. Nangayayat na ba ako, partner? Medyo na, partner, at medyo pumangit umitim. Na. Oo, pumangit. Hindi naman pumangit, medyo umitim lang ng Pero konti. saludo ako sa iyo, partner, dahil kahit wala ako, nanatili na namamayagpag ang ating programa. Siyempre naandyan ang ating mga, siyempre ang napakagaling nating executive producer, si Miss Jessa. Miss Jessa, mabuhay ka. Sir Mike, sa lahat po ng mga bumubuo ng programang ito, maraming salamat po. At mananatili po akong isang instrumento, isang babae na patuloy pong ipaglalaban ang karapatan ng mga kababaihan at ito pong ipinaglalaban ng ating programa na makatulong sa ating mga kababayan. Kaya maraming salamat po dito. Ayan. Ayan ang nag-iisang Miss Remy Araneta Mendones ng Alpay. Ikaw, partner, kung gusto mo. Pero maraming salamat po talaga. So, ito ay bulaklak na nagpapatunay na mahal talaga ako ninyo. Siyempre naman, partner, ikaw ang nag-iisa. I love you all! I love you all. So, salamat po sa inyo. Sir Mike, Miss Jessa, Jeremy, Yvonne, Mercy, sa lahat. I love you all. Si Maya, parang birthday ko lang. Mamaya na yung cake. Mga taga-IMBC, maraming salamat sa inyo. Ma'am Annie and the rest. Hey, boss! Siguro mensahe din sa ating mga kalalakihan na patuloy natin na irespeto po ang mga kababaihan. Yon, pinaka-importante yon dahil sa likod po ng tagumpay ng isang lalaki ay babae na nagmamahal at patuloy na ipinaglalaban ang inyong mga kagustuhan sa buhay. At doon naman sa mga lalaki na patuloy din na naninindigan at nasa katabi ng babae para suportahan, saludo din po kami sa inyo. Ayun. Sa mga tatay na nagiging nanay sa kanilang mga anak. Sa mga lolo, sa mga lola, sa mga lolo dyan na nagiging babae dahil wala na yung mga asawa nilang matanda, sa mga tatay din dyan na tumitindig bilang nanay sa kanilang mga anak. Kagaya po naming mga nanay, kami din po ay sumasaludo po sa inyo. Ayan. So, yung mga tatay na tumitindig na nanay sa kanilang mga anak. So, ate, nanay, lola, lahat ng mga kababaihan po, kami po ay sumasaludo po sa inyo. Ang programang ito ay katuwang po ninyo sa anumang hamon ng iyong buhay. At yan ang mga natunghayan nating mga reklamo at tinaing ngayong hapon na ora mismo rin nating binigyang tugon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang 1:00 ng hapon.
Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Cost Center sa Barangay 175, Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules. Mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali mga ka-aksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. At mga ka-aksyon, hanggang sa Lunes, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako, si Nomer Corporal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Remy Araneta Mendones. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa kabikola ng